Magandang gabi po, ito po ang ating weather update para po dito sa minomonitor natin na uh, si uh, Bagyong uh, Lani. As of uh, 7pm uh, ngayong gabi, ano ayon po ito sa Japan uh, Agency at ng NOAA at ito nga pong si uh, Lani ay nasa uh, West Philippines na nga po. Uh, tinataglay niya pa rin po yung kanyang uh, lakas na aabot ng 45km per hour, uh, malapit po yan sa gitna at may pagbugso na aabot ng uh, 55 km per hour at ito nga po ay uh, inaasahan na uh, lalabas ng ating Philippine Area of Responsibility as Tropical Depression at uh, kung mapapasin naman natin ano yung kanyang uh, kaulapan o yung makakapal na kaulapan nitong si uh, Bagyong Lani ay nakakapekto pa rin yan sa malaking bahagi ng ating bansa lalong lalo na po dito sa may uh, Northern Luzon, kung makikita po natin, ano, posible pa rin po tayo makaranas dyan ng malalakas na pagbuhos ng pagulan. At uh, kung mapapansin naman po natin, ano ito nga po yung ating isa pang uh, low pressure area sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Ito po ay uh, may chance ang maging isang uh, bagyo bago pumasok or pagpasok ng ating uh, Philippine Area of Responsibility. At itong uh, low pressure area na nga po ay nasa layang 1,555 km ng east of uh, Surigao City. At ito naman pong nasabing low pressure area na to ay uh, posibleng nga po no, na pag ito'y uh, pumasok ng ating PAR at uh, ito'y naging isang ganap na bagyo, ito nga po ay papangalanan si Bagyong Maring. Ito naman po yung mga area kung saan po tayo uh, posibleng makaranas ng mga malalakas na pagulan. Sa extreme northern Luzon po ano makakaranas po tayo ng uh, heavy rainfall diyan. Uh, posible po yung mga ng lupa at yung mga pagbaha kaya iba yung pag-iingat sa ating mga kababayan at, mag -son, at maging dito po diyan sa may parte ng uh, Cagayan at ng uh, Tuguegarao, malalakas na pagulan pa rin po ang mararanasan sa may Ilocos Norte at uh, dito naman po sa may uh, Ilocos uh, Sur posible po tayo makaranas ng nabigla uh, ang pagbuhos ng pagulan. Sa May Isabela, makakaranas din po tayo ng tuloy-tuloy uh, na malalakas na pagulan at maging dito po sa May Baler Aurora. Maging sa May Infanta Quezon, makakaranas din po tayo ng uh, malalakas na pagulan at uh, dito naman sa May Pulilio Island ay panandali ang pagulan ang ating posibleng maranasan. Sa ating naman sa uh, Metro Manila ay posible rin tayo makaranas ngayon nang bigla ang pagbuhos ng ulan, dala-dala pa rin po yan nung kaulapan nitong si uh, Bagyong Lani. Sa may Mindoro province po, kung mapapansin natin, dire-diretso po tayo makakaranas ng uh, pagulan at posibleng uh, posible nga po no, na ito ay uh, makapagbaha. Kaya magingat po yung ating mga kababayan dyan. At sa may Bicol region naman po, kung mapapansin natin, hindi man ganun po kalalakas yung mga pagulan, at uh, kailangan pa rin po natin mag-ready para sa mga pagbaha. At uh, dumako naman tayo sa may uh, Visayas region. Ito nga po ano kung mapapansin natin, uh, posible pa rin po makaranas ng mga uh, pag-ulan dito nga po sa may Tacloban, sa may Kalbayog, sa may buhol sa Cebu City, sa Roja City ay pwede pa rin tayong makaranas ng pag-ulan. Maging dito po sa may uh, Kabangkalan, sa may uh, Dumaguete, posible rin tayo makaranas pa ng pagulan. Dumako naman tayo sa may Mindanao kung saan nga po ano, makakaranas na lang tayo ng makulimlim na panahon at uh, pusibling posibleng uh, pabugso-bugso lamang ng mahinang pagulan at wala naman tayong inaasahan na malalakas na pagulan. Pero dito po sa may Sambuanga City at sa may uh, Siocon, posible po tayong makaranas ng uh, biglaang pagbuhos ng pagulan na may mga malalakas. Sa may uh, Palawan naman nga po, no, kung nasa na nga po yung uh, pinaka-sentro nitong ating uh, si Bagyong Lani dito nga po sa may West Philippine Sea ito nga po ay uh, posibleng makaranas pa rin ng malalakas na pagulan itong uh, Palawan kaya ingat pa rin po tayo dyan dahil posibleng pa rin po ang pagbaha ito naman po yung forecast track ng ating bagong paggasa DOST posibleng nga po no by uh, 2pm ng October 6 ay nasa labas na to ng ating Philippine Area of Responsibility as uh, Tropical uh, Depression at uh, pag uh, dating nga po ng 2pm naman ng na October uh, 7 ito nga po ay posibleng mag intensify into tropical storm dumako naman tayo sa ating advanced weather forecast ito nga po sa ating advanced weather forecast by October 6 mapapansin nga po natin na dito po sa European Centre ay uh, nag intensify nga po, no? nag, uh, nagiging uh, tropical uh, storm itong si Bagyong Lani bago lumabas ng ating bansa pagdating naman po ng uh, October 7 Mapapansin nga po natin itong low pressure area sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility ay ganap na nga po'ng isang tropical depression or isang mahinang bagyo. At pagdating naman nga po ng October 8, makikita nga po natin dito na nag-intensify pa nga po itong posibleng si Bagyong Maring at ito nga po ay nasa eastern section ng ating Bicol Region. At pagdating po ng October 9, ito nga po ano kung makikita natin by October 9, makikita natin yung kaulapan or yung uh, diametro Nito nga uh, nasabing si Bagyong Maring ay uh, malawak po ito no Halos mararamdaman na po agad yung posibleng mga pag-ulan dito sa may Bicol Region Habang si uh, Lani naman po ay uh, nandito na po yan sa may area ng uh, Vietnam At pagdating naman po ng uh, October 10, dito nga po posibleng po siya mag-intensify into a severe tropical storm kapag andito na po siya sa may eastern section ng southern Luzon. Kung makikita nga natin, ano, malaki po itong uh, trap na itong uh, bagyo na ito at makikita natin yung mga pagulan ay posible na nga pong maranasan dito sa may Visayas at sa southern uh, Luzon. Pagdating po ng uh, October a uh, 11, kung natin, tuluyan pa rin po nag-i-intensify itong uh, atong bagyong, uh, posibleng bagyong maring, at ito nga po ay posibleng tumungtong ng uh, typhoon category. At pagdating naman po ng uh, October 12, ito po yung kanyang uh, next possible sinayo, kung makikita nyo po, dito nga po as typhoon category, andito na po yan sa eastern section ng uh, Tugigaraw, pero makita po natin, yung uh, yung kanyang mga ulan o yung kaulapan, ay makakapekto na po yan sa malaking bahagi ng ating uh, bansa. Kaya iba yung pag-iingat na po at dapat po nakaredy na yung ating mga kababayan sa posibleng uh, uh, si uh, Typhoon uh, Maring. Ayun po yan ha, sa European Centre eh, sa ating advanced weather forecast. By October uh, 13, mapapansin natin ano, posible nga po kung saan uh, dumaan itong uh, si Kiko. No? Dumaan po yan dito. Ito po ay bahagyang bumabalang pero si Maring po ay dada dadaan po pa rin sa Extreme Northern Luzon. Bago po 'yan, dumiretso dito sa may uh, area ng uh, China. Then pagdating po ng uh, October uh, 14, ito nga po ay uh, nakalabas na ng ating Philippine area of responsibility yung kanyang pinaka-sentro at habang meron tayong low pressure area again sa labas ng ating Philippine area of responsibility. Again inuulit natin ano, ito pong ating advanced weather forecast is possible scenario pa lamang po at posible po itong magbago kaya manatili po tayo nakatutok sa ating uh, weather forecast at sa ating advanced weather forecast para po sa next possible scenario nitong nasabing si uh, Typhoon Maring. Maraming salamat po. Mag-iingat tayo po lagi. God bless po sa ating lahat.